kapatid, kapuso, kapamilya, nagbabalik po ang inyong lengkad. Ngayon po, ipapakita ko po sa inyo kung ano yung pagkain niya tuwing hapon ng aking alaga. Let's go! This is her dinner. I put the eggplant salad. This is the eggplant salad dish. And then, ito, tomato and onion, the white onion, I put it together. And then ito is yung dagmaluwak dito. And then 2 crackers. And the white cheese. Ganon. Yan ang kanyang food for today. So, ito, nalagyan ko pa siya ng garlic powder and then olive oil. Kasi paborito niya yun. Yan, ito ang kanyang dinner for today. So, thank you very much po. Hello! Ayan, ulit. Tapos na ang kanyang food. Ayan, tapos na ang kanyang food dahil dyan. At nibigay ko na rin po sa kanya. So, maraming salamat. Maraming salamat mga kapuso, kapatid. Ayan, kapamilya. Ayan, kapamilya, kapuso, kapatid. Ayan, thank you very much, guys. Thank you sa lahat. And don't forget to like and share and to subscribe. And pakipindot na din po ang notification bell para maging update kayo sa lahat ng mga video ko. Thank you very much. God bless you. Bye-bye!